Hello guys, ito ang inyong ka-Nature Tech. Ituturo ko ngayon kung paano mag-install ng Piezo preamp acoustic pickup saddle. Isa itong Yamaha acoustic guitar model F310 made from Indonesia. At kung isa ka sa mahilig sa music o manood ng ganitong uri ng mga video, mag-subscribe ka na at pindutin lang ang bell para ma-notify ka sa next video ko. So start na tayo. Ayan mga ka-Nature Tech, dito na tayo sa ating acoustic guitar. I-layout natin ang ating 5-band Equalizer system acoustic guitar, preamp Piezo, with tuner na siya. I-fit natin ngayon sa ating acoustic guitar. Make sure lang natin na tama ang ating pagkakasukat. Kasi once na makat out natin yung ating gitara at sala ang ating pagkaka-fit up, magkakaroon siya ng gap sa ating preamp. Kuha na natin ang sukat ang ating preamp para mailipat natin sa ating acoustic. Okay. Ngayon kuha na natin ng sentro ang ating acoustic para sa pagkuha ng balanse ng ating ikakabit na preamp. Kuha na natin sa kabilang gilid, ilipat natin sa kabila. Okay. Ngayon kuha na natin ang eskwala. Kayo nang bahala kung anong kailangan gamitin yung eskwala, kung anong available sa inyong mga tools. Guhitan natin para sa reference para mailipat ang guhit sa kabila. Guhitan natin para sa ating sukat na nakuha sa ating preamp. Guhitan natin both side. Actually, hindi naman kaluwangan pa itong gitara na to. 6 years na ito sa akin. Naisipan kong lagyan ng pickup. Mura lang naman kasi ang pickup na nabili ko sa online. Sa mga gustong magkabit, may makaka-order kayo sa sa online, napakarami ngayon. Guhitan natin. Okay mga ka-Nature, lagyan natin ng masking tape para sa protection sa ating gagawing pagbubutas at sa ating pagka-cut out ng ating acoustic guitar. Okay. I-fit natin ang ating preamp. Okay. Ayos. Kunin natin yung 4 na sulok kasi may tabas siya. Lagyan natin ngayon ng center pans para sa ating drilling.
Okay mga ka-nature, butasan na natin para sa ating paglalagarian. Okay, next. Linisin natin ang mga gilid ng matatalas para hindi sumabit sa ating preamp. Fit natin ang ating preamp. Lagyan natin ng screw sa 4 na corner. Slight tightening lang ating gawin. Manipis kasi ang plywood ng ating acoustic guitar. Okay, last one is screw. Okay mga ka-nature, itong ating cable connection para sa ating guitar output cord. Actually may butas na siya, hindi ko lang naipakita sa ating video. Same procedure lang naman din. Including 9 volts battery. Ikabit natin ang ating cable. Make sure lang na magandang pagkakasalpak.
para hindi siya mag-loose. Isalpak natin sa butas. Lagyan na natin ng screw. 4 na corner. Slight tightening lang ating gawin. Baka masira ang ating acoustic guitar, manipis ang plywood niyan. Okay. Last one. Lagyan natin ng cable tie ang ating wirings para hindi makalat sa loob ng ating acoustic guitar. Ang cable tie niya nakakapit sa sticker. Kasama na po siya sa accessories ng ating preamp. Ikat natin ang sobrang cable tie. Tanggalin natin ang cover ng tape. Sticker tape. Ikapit natin sa loob. Yan, tapos ng ating installation ng ating acoustic guitar preamp. Ang pickup piezo nga pala mga ka-nature ay nasa ilalim ng ating wood bridge. Sa next video ko papakita kasama na ang pagkakabit natin ng ating strings, also tuning and guitar test. Ayan mga ka-nature, kung may natutunan kayo at nagustuhan sa video na ito, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa next video ko. Thanks for watching.